nandito tayo ngayon sa Tondol Beach. Tondol Beach, Anda, Pangasinan. Ayan. Talagang napakagandang lugar dito mga kalagalag. Ayan, so kita natin yung island, yung doon sa likod ko mga kalagalag. Tingnan nyo, napakaganda dun sa lugar na yun. So dito may lumilitaw mga kalagalag na sandbars. So ayan. Yan, pero maganda sana kung talagang low tide. High tide na pala ngayon, so mamayang gabi pa pala ang low tide. So, nag-iba rin pala. Ayan, so palalim daw ang dagat ngayon. So ayan, nakita natin papunta dito yung tubig mga kalagalag. Ayan, kasi palalim ang tubig ngayon. Ayan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling mamamasyal. At pasyalan natin mga kalagalag itong Tondol Beach. Dito natin matatagpuan yan mga kalagalag sa Anda, Pangasinan. Yan. Itong Tondol Beach mga kalagalag, tinagurian din itong Little Boracay o Pangasinan. Kasi white sand yan mga kalagalag at napakaganda ang karagatan dyan. Lalo na pagka yung low tide mga kalagalag, may lumilitaw kasi na sandbars dyan na talagang napakaganda. At yun yung ating pasyalan ngayon mga kalagalag, at ipapasyal ko kayo dyan sa Anda, Pangasinan. Kaya huwag kayong bibitiw mga kalagalag, samahan nyo lang ako hanggang sa huli. Let's go! Mukhang high tide mga kalagalag. May tubig ngayon dito. Ayan o, mga mangroves yan mga kalagalag. Yan ang puno ng mangroves. Ayan o, bakawan kung tawagin. Ayan, so maraming crabs dyan mga kalagalag sa looban dyan. Ito, maraming fish pan. Pagawaan yata ng asin to mga kalagalag. Naka-kwan, naka-tawag dito, naka-flat siya. Pagawaan ng asin. Grabe na mausok ng motor na ito. Kala ko pags, usok pala. Nasa Tondol na tayo mga kalagalag, Barangay Tondol, Anda, Pangasinan. Ito na mga kalagalag, ito na yung Tondol Beach, White Sand Beach. Pay parking. Ay mga kalagalag, andito tayo ngayon sa Tondol Beach. Medyo mataas ang tubig ngayon mga kalagalag at high tide pala ngayon. Ayan ito yung Tondol Beach na napakaganda mga kalagalag. White Sand Beach ito. Mga kalagalag, dito tayo ngayon sa Tondol Beach.
Tondol Beach, Anda, Pangasinan. Ayan, talagang napakagandang lugar dito mga kalagalag. Ayan, so kita natin yung island, yung kung doon sa likod ko mga kalagalag. Tingnan nyo, napakaganda dun sa lugar na yun. Ayan, so napakaganda. So pwede kayong mag-rent dito mga kalagalag ng mga rooms. Ayan, so maraming paupahan dyan. Pwede kayong mag-rent dyan, no? Ayan, so magaganda yung mga cottages dyan. Kaya lang ngayon mga kalagalag, masyadong mataas yung tubig ngayon, high tide. Ayan, no? High tide kasi ngayon. At hindi natin nakikita yung sunburst dyan ngayon. Kung sana mga kalagalag, low tide, so makikita natin may sunburst kasi dyan na lumilitaw. Doon bago sa may island na yun, may mga sunburst dyan na lilitaw pag low tide. So ngayon hindi natin na timingan. At high tide kasi ngayon. Nung nakaraan na nagpunta tayo dito, napakaganda kasi low tide. So napakaganda yung buhangin dito, talagang puting-puti ang buhangin. Makikita nyo parang dito mga kalagalag, oh, yan. So puting-puti yung mga buhangin dito. Ikutin pa natin yung mga ibang lugar dyan. Ayan, yung mga lugar dyan, so ikutin lang natin para makita natin yung view dyan na talagang napakaganda. Ayan, ikutin lang natin itong mga kalagalag yung lugar dito. At may bayad lang dito mga kalagalag. Yung environmental fee is 50 pesos per head. Yung environmental, yun yung babayaran nyo plus yung cottage. So per head yun mga kalagalag, yung environmental. Tapos magbabayad pa kayo sa mga cottage. Dati dito tayo ano, dati? Ay dito ba? So dati naligo na kasi kami dito dati mga kalagalag. At dito kami nag-rent ng cottage. Ayan, oh, sana kung low tide lang sana, napakaganda nito. Makikita natin na magandang view dyan. Napakagandang tanawin dito mga kalagalag. Parang Boracay talaga. Tapos may mga sandbars na makikita dyan pagka low tide. Ito, may nakalitaw na sandbars mga kalagalag, oh. Tondol, Anda, Pangasinan. Yan. So yung CP number na yan mga kalagalag, oh, pwede nyo kunin na yan, oh. Oh, may CP number para pagka kung gusto nyo magpa-reserve pagka kayo yung nagpunta sa lugar na ito, ay maganda. Tingnan nyo yung kubo mga kalagalag, oh. So pwede mag-overnight sa kubo na yan, oh. Oh, parang bahay din siya. Hindi. Kahigas Beach Resort. Yan. So dito may lumilitaw mga kalagalag na sandbars, so ayan. Yan, pero maganda sana kung talagang low tide. High tide na pala ngayon, so mamayang gabi pa pala ang low tide. So nag-iba rin pala. Ayan, so palalim daw ang dagat ngayon. So ayan, nakita natin papunta dito yung tubig mga kalagalag, oh. Ayan, kasi palalim ang tubig ngayon. Ayan. Ayan, daming bangka. Pwedeng i-rent yan, no? So dati nung nagpunta kami, maluwang hanggang dun yung nilakad pa namin noon kasi low tide nung nagpunta kami noon. Ayan, may nagbabalibol mga kalagalag, oh. Ayan. So ito yung puno mga kalagalag ng bakhawan.
or mangroves. Yan, siya to. Ayan o, malaking puno na ito, puno ng mangroves or bakhawan. Ayan. At palipad lang tayo ng drone dito mga kalagalag para may drone shot din tayo. Pagka may pagkakataon din kayo mga kalagalag, pwede kayong mamasyal sa lugar na dito mga kalagalag. At napakaganda ang beach na ito. Itong Anda, bayan ng Anda. So itong beach na ito mga kalagalag is Tundol Beach. Kasi under ito ng Barangay Tundol. Barangay Tundol, Anda, Pangasinan. Ayan. Kaya napakasarap mamasyal sa lugar dito mga kalagalag. At lalo na ngayon, at ngayon ay Huwebes. Huwebes ba ngayon? Friday. Ay Friday. Friday. So kunti pa ang tao ngayon mga kalagalag, pero bukas ito napakaraming tao dito mga kalagalag pag weekend. Punuan itong mga cottage na yan. Baka wala kang makitang bakante dyan pagka weekend. Isa rin kasi sa dinadayo talaga itong Tundol Beach mga kalagalag. Isa ito sa pinakamagandang beach dito sa Pangasinan, itong Tundol Beach. Yan. So white sand siya. At mura lang yung mga cottage dito mga kalagalag. Ayan, kung gusto nyo ganito, medyo mamahalin ito. Ayan. Pero kung pang kwan lang talaga, pang budget friendly lang, so mga ganito na lang kunin nyo. Tsaka may mga kubo-kubo doon na may room, oh. So pwede naman yun. Ayan. Kahit dito may kubo-kubo rin na may room, oh. At medyo mura yan. Kaysa kukuha tayo ng ganito, ay talagang mahal talaga yan. Mataas ang upa dyan. Kasi yung iba dyan aircon pa, oh. Naka-aircon pa yan.
Pero kung talagang pasyal lang gusto nyo, so dito na, napakaganda at saka malapit lang siya. Ayan. Ito yung mga cottage nila, mga kalagalag, oh. Maganda nga dito, mga kalagalag, kuha lang kayo ng ganito tapos mag tent na lang kayo. Mas ma-enjoy nyo pa, mas mapipil nyo na nandito kayo sa dagat kung mag-tent lang kayo dyan sa gilid ng mga kubo. Mas makatipid kayo kasi mura lang yung ganyan, mga kalagalag. Naglalaro lang sa 500 pesos yan pataas. So depende kung mag-overnight kayo, so may dagdag na bayad yun. At napakaganda yung dagat dito. Tingnan mo yung mga tao dun, mga kalagalag, kahit na malayo na sila, mababaw pa rin. Pero high tide ngayon, mga kalagalag, ha? May malayo na sila pero yung tubig hanggang hita pa rin nila, napakalayo na nila sa pangpang. Ayan, hanggang dito pala, oh, mayroon pa, oh. Ayan, so dito na natin putulin, mga kalagalag, itong ating pagbablog. At muli, ako'y nagpapasalamat dun sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po.